Lalaki naman nasawi sa pananaksak sa Santa Barbara, Pangasinan. Suspek, arestado. Para sa detalye kasama natin, Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Naaresto na ng Santa Barbara Police Station ang suspect sa pananaksak sa isang lalaki sa Barangay Poblasyon. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Chief of Police Lieutenant Colonel Michael Datwin, isang grupo ng nakainom na kalalakihan ang nagpunta sa lugawan nang makasalubong ang suspect. Isang kasamahan ng grupo ang nagpatunog umano ng muffler na posibleng kinainisan ng suspect dahilan upang balikan niya umano ang mga ito. Nag-usap pa ang dalawang panig ngunit nauwi sa sakitan nang batuhin sa ulo ng isa sa grupo ang suspect dahilan upang bumunot ng patalim sa kasinagsak sa umaawat lamang na kasamahan. Dinala pa sa paggamutan ng biktima ngunit pumanaw din. Samantala, sa naging operasyon ng otoridad, kinumpirma ng opisyal na naaresto rin kalaunan ng suspect na dumipensa lamang umano sa pambabato sa kanya. Nasa kustodiya ng kapulisan ng suspect at posibleng maharap sa kasong homicide. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.